What's up? It's the updated Weeb at sa video na ito ay tatalakayin natin ang Jujutsu Kaisen Chapter 204. Kung napanood mo ng ating spoiler review ay malamang alam mo na kung ano ang magte-take place sa chapter na ito. However, in this video, ang explanation natin ay magiging much more detailed at magkakaroon tayo ng mas malalim na explanation tungkol sa nangyayari sa chapter. Since sa previous video nga or sa ating spoiler review ay wala pa tayong translations, at ngayon pa lamang na -re release ang translation scans. Para naman sa mga hindi pa nakakapanood ng ating spoiler review, ang chapter 204 na ito ay magko-contain ng continuation ng napakatinding laban sa gitna nitong si Kenjaku at sa awakened version nitong si Choso. Bago ang lahat, kung nagugustuhan mo ang ating latest chapter reviews para sa Jujutsu Kaisen, ay siguraduhin mo nang na-like nakasubscribe at na ring mo na ang bell button para palagi kang updated and notified tuwing magkakaroon tayo ng latest chapter reviews para sa series. At para palagi ka na ding updated sa recent timeline ng Jujutsu Kaisen. Huwag na nating patagalin pa at simulan na natin ang talakayan. Konting recap mula sa previous chapter na Jujutsu Kaisen, Chapter 203, ay nagsimula na nga ang napakatinding laban sa gita ni Choso at ni Kenjaku. Dito ay ginawa ni Choso ang lahat ng kanyang makakaya subalit wala siyang kalaban-laban kay Kenjaku at parabang pinaglalaro lamang siya nito. Hanggang dumating sa point na kung saan ay gumamit na ng swarm or napakaraming amount ng cursed spirit itong si Kenjaku upang iswarm ang katawan nitong si Choso. Nandahilan naman kung bakit bigla na lang parabang nabugbog ng sobra ang katawan ni Choso at nabali maging ang kanyang kaliwang kamay. However, bago matapos ang chapter na yon ay bigla na lamang para bang nag-enter ng isang power-up si Choso na makikita natin sa chapter na ito. Kaya proceeding naman sa chapter at hand which is Jujutsu Kaisen chapter 204, makikita natin sa cover page pa lamang na ang chapter title ng chapter na ito ay Blood and Oil Part 3 na kung saan ay makikita natin ang tatlong kamay ng mga kapatid nitong si Choso na si Eso, si Echizu at si Itadori na para bang sinusuportahan nila ang kanilang kapatid na si Choso matapos ng napakalalang sinapit na pagkabugbog nitong si Choso sa mga atake na ginawa ni Kenjaku. Deep in his mind or maaring dahil nga sa hallucination ay nakita niya ang imahe ng kanyang tatlong kapatid na sinusuportahan siya upang malabanan itong si Kenjaku. Nadahilan naman kung bakit biglang para bang may naipon na panibagong blood sa kanyang kamay na nagdulot ng pagkatuto niya ng panibagong mga techniques. And in the next panel ay makita nating okay na okay na nga ang kaliwang kamay nitong si Choso at kaya niyang gumamit na ulit ng piercing blood. However, habang nakatingin sa kanya itong second si jaku ay nag explain siya ng kung ano talaga ang mga kayahan ni Choso dahil isa nga din siyang pioneer ng blood manipulation technique. Sinabi ni Kenjaku na ang piercing blood daw ay napakabilis lamang sa umpisa kaya kung maiiwasan ni Kenjaku ang unang pagtama ng piercing blood ay kaya niya na ding maiwasan ang mga susunod pa nitong trajectory kahit ano pang pagbend ng direction ang gawin nitong si Choso. Habang iniiwasan elegantly nitong si Kenjaku ang mga napakadaming piercing blood na attack nitong si Choso, inapansin niyang napakabilis ng paghabol sa kanya ng mga piercing blood. Kaya naisip niya na ang abilidad na ito ay ang abilidad nga ng isa pa sa mga death painting na si Eso. Since ang blood manipulation ng curse technique nitong si Eso ay mayroong kakayahan na itrack ang enemies na parang isang homing missile. And since hindi may iwasan ni Kenjaku ang ataking ito kung siya ay iwas lamang habang nakaapak sa terrain, nagsamon siya ng isang parang ibon na lumilipad na cursed spirit upang maiwasan ang tracking na blood nitong si Choso. Choso naman dahil alam niya ang means of escaping nga nitong si Kenjaku ay ang kanyang mga cursed spirits, Pinatamaan niya ng blood manipulation niya ang cursed spirit instead ni Kenjaku para wala siyang matungtungan. However, nag na naman ng panibagong cursed spirit si Kenjaku na para bang isang napakaliit na ulap para lamang may maapakan siya at hindi bumagsak sa terrain. Dito ay nakonfirm na nitong si Kenjaku na ang ginagamit ng Cursed technique nitong si Choso ngayon ay ang abilidad ni Eso na winking. Since may kita naman natin sa panel na meron nga siyang pakpak na nagre-resemble ng mga pak na meron si Eso at pati na rin ang kanyang mga homing missile or tracking blood attacks. Then dito ay nag-engage dalawa sa isang close hand to hand combat. Habang naiisip nitong Sekendji kenjaku na hindi naman actually talaga na-adapt o hindi naman actually nakuha ni Choso ang curse technique ng kanyang kapatid na si Eso. Bagkus, ang abilidad na ito ay para bang ginaya or inimitate lang ni Choso mula sa kanyang mga kapatid. However, habang naghahantuhan combat sila ay ginamit naman ni Choso ang kanyang winking para mag-launch ng mga piercing blood papunta kay Kenjaku. Na naiwasan naman ni Kenjaku na para bang naglalaro lamang habang nakikipaglaban kay Choso habang naglo-launch ng isang cursed spirit na nagkikreate ng smoke screen. At sa smoke screen na ito ay lumabas ang tatlong mga cursed spirit na merong para bang may mga sungay sa kanilang ulohan na agad namang directly umatake dito kay Choso na open na open dahil nga sa nangyaring smoke screen. Napatay naman agad ni Choso ang mga cursed spirit na ito ng napakadali however nagdeal din yon ng napakadaming damage and toll sa kanyang katawan. Habang nakaupo sa isang puno na nasa loob ng Tomb of the Star ay nag-explain na naman si Kenjaku na parabang alam na alam niya kung ano talaga ang nangyayari sa laban. Sinabi niya na kapag hinaluan or inimbyo daw ng tracking properties ang isang piercing blood, ay nawawala ng napaka-significant ang speed nito to the point na kahit nga nakakapaghabol or nag-homing missile ito papunta sa kanilang target na kalaban ay bumabagal naman ito ng sobra. Sinabi din itong si Kenjaku na kahit na daw tamaan siya ng mga atake nitong si Choso, ay hindi naman siya tatabla ng poison ng kanyang blood considering na si Kenjaku nga ang tatay ng death painting. Habang pinoprovoke pa nga itong si Choso at sinasabing may kwenta daw bang ba mga ataking ginagawa niya, sinabi naman itong si Choso na tulad ni Eso umaatake siya ng elegantly, tulad ni Kechizu ay umaatake siya ng freely habang ine-extend ang kanyang kamay papunta kay Kenjaku sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang blood manipulation technique nagko-connecta sa kanyang severed na kaliwang kamay papunta sa kanyang braso na para bang humahaba ang kamay niya though actually ginagamit lamang niyang extender ang kanyang blood. Nagulat naman itong si Kenjaku sa ginawang napaka-unpredictable na atake nitong si Choso habang si Choso naman ay ibinabalibag siya papunta sa terrain at sa kung saan-saan sa loob ng Tomb of the Star. Ngayon dahil previously nabanggit nitong si Choso ang mga characteristics ng kanyang kapatid na si Eso and Kechizu sa huling pagtapon niya dito kay Kenjaku ay sinabi naman niyang like Yuji powerfully habang umaatake ng isang napakalakas na suntok na kung papansinin natin sa panel ay kayang-kayang mag-deal ng napaka-fatal na damage dito kay Kenjaku. Ang problema nga lamang hindi actually tinamaan si Kenjaku directly ng napakalakas na suntok na ginawa nitong si Choso dahil may nagamit siyang isang cursed spirit na ginawa niyang pansalag sa kamao nitong si Choso na nag-act as a cushion kaya hindi siya actually natamaan nito. Ngayon habang nagyayabang naman si Kenjaku habang sinasabing yun lang bang kaya mo Choso, bigla namang sumagot itong si Choso na how about this habang ginagamit na naman ang abilidad ni Eso na winking at nagde-deploy ng napakadaming piercing blood na humahabol at nagtatrak ngayon sa kung saan ay tumatakbo itong si Kenjaku. Sinabi naman ni Kenjaku na sinabi niya na daw kay Choso na hindi maging effective ang kanyang mga atake dahil kapag ginamitan nga niya ng tracking properties ang kanyang piercing blood ay gradually magbababa ang speed nito kaya kayang-kaya na itong iwasan itong si Kenjaku. Now iba pala ang plano nitong si Choso at hindi lamang basta-bastang common na atake na tulad ng ginagawa niya kanina. Sinabi niya na ang tracking properties ay isang kanal lamang at ang tunay niyang atake ay ang mga iniiwan niyang napakatataas na compression of blood na dinedeploy niya papalapit dito kay Kenjaku sa pamamagitan ng paggamit ng winking attacks na nag-act lamang as a pathway or tulad nga ng sinabi niya isang kanal para sa kanyang final attack. Ikinagulat naman ni Kenjaku ang move na ito ni Choso dahil hindi nga niya akalain na makakapag-build up ng ganitong plano si Choso. Ngayon, ginamit na ni Choso ang kanyang supernova. However, kung titingnan natin sa panel, hindi actually talaga tinamaan si Kenjaku na parabang ang paligid lamang niyang nawasak at hindi ang area or space na kung saan ay naroon siya naparabang ang piercing blood nitong si Choso ay nawasak lamang ang paligid at hindi ang mismong kanyang target na si Kenjaku. Ngayon nagtataka na si Choso dahil iniisip niyang baka daw nagsala o nagmintis ang kanyang atake. However, naasabi niya na ang atake niya na supernova na yon ay isang napakadaming barrage ng attacks sa na nakapalibot dito kay Kenjaku. Dahil kung papansin nga natin sa preparation niya ng kanyang supernova ay napakadaming compression ng blood ang nakapalibot kay Kenjaku. Kaya hindi talaga yun sasala at there must be something na nangyari kaya hindi tinamaan itong si Kenjaku. Habang si Kenjaku naman ay parabang disappointed sa kanyang sarili na parabang may hindi siya inaexpect expect na nangyari sa laban na ito. At ito namang si Choso ay tuwang-tuwa dahil naisip niya na Kenjaku finally used it. Gumamit na itong si Kenjaku ng isang cursed technique na aside lamang sa kanyang cursed spirit manipulation which is his goal right from the start. Now dahil na-achieve na nga nitong si Choso ang kanyang goal, alam na natin kung anong mangyayari. Pumasok na ngayon itong si Yukitsukumo sa scene at dito na magsisimula ang 2v1 battle na magkasama si Choso si Yukitsukumo laban kay Kenjaku habang sinasabi ni Yukitsukumo na nag iisang anak daw siya however napabilib siya ni Choso as a big brother makikita din natin sa last panel na ito para sa chapter 204 na napakalaki at napakahaba na ng shikigami or ng cursed spirit na pet nitong si Yukitsukumo kumpara sa huli natin siyang nakita sa animated parts or animated arc ng Jujutsu Kaisen na para bang habang tumatagal ay mas tumatanda at mas numalakas habang nagagrow ang shikigami o ang cursed spirit na pet na ito nitong si Yukitsukumo and maaring ang mismong cursed spirit na ito ang kanyang curse technique. So it might mean na ang cursed spirit na ito o we might call it a shikigami ay isang special grade na cursed spirit na dahilan kung bakit itong si Yuki Tsukumo ay tinaguri ang isang special grade na Jujutsu Sorcerer. Going back kay Kenjaku naman, ito ang very first time na nakita nating gumamit ng ganong abilidad itong si Kenjaku aside sa paggamit niya ng Cursed Spirit Manipulation. Na umaaring isipin natin na napaka-sketchy at napaka parang walang pinanggalingan ng abilidad na yon itong si Kenjaku. However, kung iisipin natin, ang abilidad ni Kenjaku na Uzumaki ay kayang mag-extract ng cursed technique mula sa kanyang mga na-intake or na-consume ng mga cursed spirit. At kung babalikan natin ang previous chapter na kung saan ay nagkaroon ng parabang isang competition sa gitna ni General Gary at ni Kenjaku ay gumamit siya ng isang special grade na cursed spirit na nagre-resemble ng isang elephant or pwedeng tawagin natin itong si Ganesha nakita natin na kinokontrol ni Ganesha ang special forces ng US government na parabang bang nakokontrol nito ang gravity. Ngayon kung iisipin natin na na-extract or nakuha din ni Kenjaku ang cursed technique ng cursed spirit na iyon, hindi malabong yon ang ginawang atake o ginawang depensa ni Kenjaku para maiwasan ang napakadaming supernova ni Choso. Dahil kung papansinin natin ang tanging bagay na nasira sa kung saan ay ginamit ni Choso ang kanyang supernova ay ang terrain or ang ibabang parte lamang ng kung saan ay naroon ang mga supernova mismo at hindi ang kung saan ay naroon si Kenjaku. Na para bang finors niya ang trajectory ng pagsabog, pagdisperse or pagkalat ng mga dugo na dineploy nitong si Choso papunta sa baba lamang na dahilan naman kung bakit nawasak ang palibot ng inaapakan niya at kung mali naman ang ating hinala or theory sa defensive move na ginawa nitong si Kenjaku sa chapter na ito malalaman lamang natin kung ano talaga ang kanyang ginawa sa next release ng Jujutsu Kaisen sa chapter 205 however next week ay hindi tayo magkakaroon ng bagong chapter sa Jujutsu Kaisen since ang Jujutsu Kaisen ay nasa chapter break next week at ganoon na rin ang Black Clover. And actually, nagkaroon din ng emergency break para sa Black Clover para sa ngayong week. So all in all, 2 weeks mawawalan ng chapters ang Black Clover ngayong week and for the next week. Kaya probably next week ay One punchman chapter lamang ang magre-release ng bagong chapter. However, huwag kayong mag-alala dahil kahit na walang bagong chapter release para sa next weeks na yon, ay gagawa naman tayo ng panibagong mga topic o tatalakay tayo ng iba pang mga topic para hindi masayang ang oras. Ang topic na ating tatalakay naman ay tungkol sa kung gaano kalakas ang domain expansion ni Sukuna na Malevolent Shrine. Ngayon kung nagugustuhan mo ang ating chapter release reviews ay siguraduhin mo nang nakalike, na subscribe at narin mo na ang bell button para palagi kang updated and notified tuwing magkakaroon tayo ng bagong chapter release reviews at para palagi ka ng updated sa recent timeline ng series. Siguraduhin mong tuned up ka sa susunod pang mga chapters kahit na may mga break dahil siguradong napakatindi ng magiging laban sa gitna ni Kenjaku at ni Yuki Tsukumo at nitong si Choso. I hope you guys had a great time watching this video. Muli! Ito si Updated Weeb. I'll see you on the next one.